Minecraft pero day ka mapindong kanta. As in day mapundong magkanta. Alatang guys, nag-create pang world. Pag naka-create ng world nga kanta na. So talon mag-create. Anong klaseng spawn ini? Abo ko igdi sa sand. Kaipuan ko sana makakuang iron. Yarn. Dari ri. Hado taar ka ng gamit. Lapa oon na magayonon. Dai ko aram masakitong pala nining challenge. Oh my god. Iko na kaya ang challenge. Garo na ako madaog. Na. Makanusun man kayang spawn. Ado taarog kanyang spawn. Kanos na manabuko na. Anong klaseng shader? Lapa oon ang shader. Kaipuan tasa ng iron. Umalo ka mame. Tanagigibo akong video. Makuha na kitang stone. Halat sana. Ado ta, dahil ako makapundong kanta. Bako nagaro, ako nag-control. Joke man sana, ako pa nag-control. Nagkukuasa na kitang dakol na stone. Ning darerarara. Kaipuan ko sa ng cave, tangarig makakuang iron. Pag nakaku ang iron tapos na ang challenge change. Dororot. Hado tama yung iron. Meanwhile mo nakita mga makrap kita. Darariri-tirit. Kaipuan ko na sana talagang cave. Ado tayon pakita sa mga tubig na ine. Tudot. Pero may cave. Bako mampalan ta may tubig. Anong klaseng spawn? Ining lapao nang spawn. Dawa makakuasa na kita sarong iron. Malubog na ano ito? What the? Anong klase? Ini what the? Kaipuhan kong panghangos. Magagadan na ako. Muntik pa ito. Lapa palan ang world ine. Anong klaseng world ine? Lilipatong tasan ng stick ka nga. Na. Garo na nga ni mabanggi. Ado talo yun kita makaku ang totoong cave. Dawad ako laon. Ta runot na ang skin ko. Lungonin duman sa position. Sa mga number naan. Aram nindo guys na may rapon sa cellphone magkawat. No player pati ako magkawat sa cellphone. Pag sa laptop matibay mo. Na. Hala ano ito? What the? Hala ano ito? What the? Hala ano ito? Ano tama yung cave? Siguro sana butasan nagaro ako.
Naiko sana makahiling ng cave. Dararara, dararara. Haluin mo ako ang cave. Oo. Dakulong dumaning mga drunk. Bawal pati kita. Anong sider ini? Garo na kasta. La. Hala la la. La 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 la. La. Finally, nagparalakaw akong 100 billion blocks. Ala, anong ining klase? What the? Nagparabiyahe pa man akong 100,000 blocks. Anong klase ini? Magugutom na ako. May mine siya pa pati. Sana may respawner. Dahil kita makadyan ta may respawner. Kung may torch na ako hindi nara. May torch garo. Mayo pa lang. Pagal na ako. Ado tamayo kita ang mga nahanap. Mayo na pati, mabanggi na. Mabilyon o blocks pagaro. Halo tanagadan ako. Baray niya ni Anta video ends na. Nagadan naman ako guys. Kaya pwede na magpundong kanta. Hard challenge.